Welcome back sa aming channel at ngayon ay nandito tayo sa Saskatoon Glow. Yan, busy magpa-picture si Isabel. First time namin dito, yan, ngayong taon. Ha? Go ahead, nasa donkey, go ahead. I'm not a kid, but I'm excited. Oh, I am. Me too. So, yay! Shout tata! Tata! Shout tata! Shout, shout! Yan at meron pa palang pa train dito sa loob. So parang ililibot kayo dito sa loob ng Prairieland Park pa to. Yan. I'm not a kid, pero I'm so excited. Attention! The train is about to leave the station. All aboard. Yan. Oh, so we can take a... Say hi! Say bye! There's a castle, yes! Look at the whole cupcakes! Akala namin lalabas, dito lang pala. Meron lang area, paikot-ikot lang siya. Paikot-ikot lang itong pambata. Big na Isabel? Ikot-ikot lang dito.
Yan, at ang ganda ng mga pailaw nila, no? Talagang pinagpaguran nila to. Ang dami, oh. Yan. Picture kita kay ano? Kay Marco. Good job, Jig Jig. Yan, at nandito rin sila Santa. Kasi si Santa? Santa. Si Santa. Yan, ang ano ng mga bata. Yan. Yes, go ahead.
Ikaw na sumama. Oo. Great job, Isabel. So, yan at nandito na tayo sa bahay nila kuya. Maganda yung Saskatoon Glow. So, nagsimula yung Saskatoon Glow no November 30, matatapos ng December 30. So, isang buwan. So, yan ang pasyalan ngayon dito sa Saskatoon ngayong panahon ng holiday season. Yan. At kami ay kakain muna. Umorder na sila kuya. Oh my God, ikaw yung kasama siya. It's okay. Kalimutan nyo yun. Oh my God. Wala man lang kasing sabi-sabi. Oh my God, sensor. Sensor ko na lang. Oh daddy, PG-13. Yan. Kalimutan nyo na yun. At ito yung order namin. Yan. Dati lang. Blinad niya na to dati in the same order. Miss Kitchen. Kuya, sabihan mo kung maripupod kami ha. Yan at yun lang at panoorin niyo na lang yung Saskatoon Glow at kami ay Gutom na. gutom na. Yan ang ating vlog for today. May ano din doon, may restaurant. Food court. Pero kulang sa ating mga Pinoy, kulang yun kasi mga burger. Kumain kami ng burger yan. Mga dessert. Hindi aabot yun sa pinakailalim. Kailangan natin ng rice. Sabi nga ni Isabel, kumain na siya ng burger at ng hotdog pero sabi niya, Mama, let's eat one more time. Isabel, kuya, ano masasabi mo sa Glow? And one thing that we're doing, Every year. kasi nag-start kami doon, na single lang kami ni Mrs. Yeah. And then nung buntis siya, nung nagkaanak, dire-diretso. So, naging ang every Tradition. year. Yeah, every year. So kayo, since nandito na kayo sa Saskatoon, magiging yearly. Ano na yan? Siyempre may bata, kailangan mag-glow. Mag-Glow. Mag-Saskatoon Glow. Yeah. Oh, So yun at sige sa susunod na mga video namin dito sa Saskatoon City. Sabaw mo. o kung anong sabaw mo dito? Abo ko. Marco, kung anong sabaw ko, Marco? Sabaw ko ka dito. Buwan na.